Salamat, Idol Joanna De Vera. Samantala sa ating police report. Police report. 44 anyos po na lalaki natagpuang walang buhay po sa Pantal River sa Dagupan City. Para po sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Habang patuloy na nagre-recover ang mga residente dito sa Dagupan City, isang walang buhay na katawan ang nakita na lumulutang dito sa Pantal River sa Barangay Pantala bandang 1:00 ng hapon noong Agosto 15. Ayon sa isa sa mga rumesponde, isang mangingisda ang nakakita sa katawan at agad iniulat sa Barangay Pantala. Actually ma'am, na-site na po yung bangkay, dyan na lang sa tulay sa Quintus Bridge. Tapos kasi malakas po ang agos, talagang aagos po siya papunta ron. Ngayon, nung nandito na sa part ng Pantal, so nagbayanihan yung mga tao ng bangka ni Kagawad Wak Perez na i-recover yung bangkay. Ang barangay naman nagresponde tungkol sa mga crowd control. Siyempre maraming tao yan. Kabilang sa mga rumisponde ang City DRRMC, Philippine Coast Guard at City Health Office. Na-recover na ng mga otoridad ang katawan at pag-alamang residente ng barangay Pogo Chico, ang 44 anyos na lalaking kinilala ng kanyang kapamilya. Lumalabas sa eksaminasyon na walang foul play na nakita habang inaalam pa ang sanhi ng kanyang pagkasawi. Samantala, nagpaalala naman ang barangay sa mga residente na huwag magdalawang isip na i-report agad sa kinauukulan ng anumang kahalintulad na insidente. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito sa Idol Denise Brillante Tatak. IFM. IFM News. IFM News. IFM News.